Do you want me to? Magandang araw mga bata! Narito muli ako, si Cherylise, upang maghatid sa inyo ng panibagong kaalaman sa matematika. Kung bago ka lamang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. Ang pag-aaralan natin sa linggong ito, sa Math 6 Quarter 2, na naaayon sa ating most essential learning competency ay tungkol sa percentage, rate, and base. Handa na ba kayong matuto? Kung ganon, ihanda ang inyong mga notebook at ballpen upang gamitin sa pagsusulat ng mga mahalagang bagay na matututunan ninyo sa bidyong ito. Pagbalik-aralan muna natin ang mga nakaraan nating pinag-aralan. Natutunan natin sa ating nakalipas na aralin ang concept of ratio and proportion. Natutunan din natin kung ano ang extreme at ang mga means na bahagi ng ratio and proportion. Ganon din, natutunan din natin ang finding missing term in a proportion and also the types of proportion. Nalaman natin na meron tayong direct proportion, inverse proportion, at partitive proportion. Ngayon naman, alamin natin what is percentage, rate, and base. Una, alamin natin kung ano yung percent. Kapag sinabi nating percent, ang ibig sabihin nito, ito yung ratio that compares a number to 100. So, kino-compare natin ang number into a 100. So, another explanation for that, when we say percent, pag sinabi natin percent, ibig sabihin nito ay per hundredths. Sa bawat isang daan, sa percent, per hundredths. And you can also write percent as a fraction with a denominator of 100. So, pwede natin to, isinusulat natin ito ng fraction na mayroong 100 na denominator. Example po ito, 25%. So, kung susulatin natin ito as fraction, ang pagsulat nito ay 25 over 100. Makikita ninyo na ang kanyang denominator ay 100. So, ibig sabihin, lahat po ng percent, kapag sinulat natin ang fraction, automatic ang kanyang denominator ay 100. So, percent is a symbol or a sign or symbol used to represent percent. So, ito po yun. Yung, pag may nakita po tayong ganito, ibig sabihin, ito ay percent. And then, percentage. Ano ba yung ibig sabihin ng percentage? Dito na po tayo, simulan na po natin ang percentage based at rate. Ang percentage or P, pwede natin sabihin na P na. So, it represents part of a whole or part of the base. So, ibig sabihin, bahagi lamang siya ng kabuuan. So, bahagi lamang siya ng base, galing siya sa base. So, lagi niyo pong tatandaan na ang percentage ay galing sa whole or sa base. Then, rate. R. We use R to represent the rate. And it has a symbol of percent or word percent. Kapag meron po tayo nakitang percent sign, so it is a rate or word na percent. So, ibig sabihin ito ay rate. Ang base naman, we use the letter B to represent the base. So, the base represents the whole or the entire amount. Yung kabuuan. Yun yung base. Ulitin natin, ang percentage, bahagi ng kabuuan ng whole. Ang rate, may symbol na percent. At ang base ay ang kabuuan. So, to fully understand what is
which is percentage, rate, and base in a problem, let us have the given example problem below. This comes from the module itself. So, titingnan natin kung alin dito yung percentage, base, at saka rate. So, in this problem, let us read. Robin's daily allowance is 40 pesos. He spends 12 pesos for snacks, and this is 30% of his daily allowance. So, tingnan po natin dito sa given example problem kung alin dito ang percentage, ang base, at ang rate. So, ang percentage dyan, so yung 40, ano ba yan? Yung 12, ano ba yan? At ang 30%, ano kaya yan? So, isa-isayin natin. Yung 12, yan yung percentage. So, ibig sabihin, it is just part of the whole. Alin dyan ang whole? Yung 40 pesos. So, bahagi lang ng 40 pesos ang 12. Kinuha natin yung 12 peso dun sa 40 peso. Kaya, yun yung percentage. So, the next. So, dahil alam natin kung alin na dyan ang pinanggalingan na halaga, yun yung tinatawag nating base. So, alin dyan ang base? So, yung base dyan ay ang 40. Pinanggalingan siya ng 12. At ang rate ay yung may symbol na percent. So, 30%. So, ganun lang po. So, 40 ang ating base, 12 ang ating percentage, at 30% ang ating rate. Now, how can we solve percentage, base, and rate problem? Paano tayo magsosolve? Kapag ang problem na ay hinihingi ay percentage, o kaya base, o kaya ay rate. So, alin man sa tatlo. So, we can use Tekans triangle. This Tekans triangle help you remember the three formulas. Yung formula para sa percentage, sa base, at saka sa rate. So, ito po ang Tekans triangle. Of course, magdodrawing tayo ng triangle. And then, hatiin natin sa tatlong bahagi. Merong nasa taas na bahagi at dalawa sa ibabang bahagi. So, nasa taas na bahagi ang P. Ano ba yung nagre-represent sa P? Yan yung percentage. Sa R, yan yung rate. Yung B ay base. Ngayon, paano kung ang percentage ang kukunin? So, kapag percentage ang nawawala, tanggalin nyo muna doon sa Tekans triangle or takpan ang itaas na bahagi. So, ang matitira lang ay R at saka B, yung rate at saka base. So, sapagkat sila ay magkatabi, ibig sabihin sila ay imumultiply. So, mumultiply nyo lang. So, ibig sabihin, kapag nawawala ang P, ang B at saka R ay pagmumultiplyin or base times rate or rate times base. Ngayon, paano naman kung R ang nawawala or rate? So, tatanggalin mo yung R or tatakpan mo yung R. So, ang matitira na lamang ay P at saka yung B, yung percentage at saka base. So, makikita ninyo, nasa itaas ang percentage at nasa ibaba ang base. So, yung percentage siya ang magiging numerator at ang B ang magiging denominator. So, yung P siya ang magiging dividend at B ang magiging divisor. I-divide natin sila. So, magiging formula niyan ay R equals percentage divided by the base. So, ngayon naman, kung base naman ang nawawala. So, ang natitira naman ay P at saka R. Ganun din. Yung P ay nasa itaas at ang R naman ay nasa ibaba. So, ibig sabihin, to find the base, you're going to divide the percentage by the rate. Base equals percentage divided by the rate. Ngayon ay isa-isahin natin. Halimbawa, how to find percentage. Nawawala si percentage. Paano natin isosolve? Example number 1.
Find 20% of 60. 20% of 60. So, alam natin na yung merong percent sign ay rate. Yung 60, yan yung kabuuan. So, yung rate ay 20%, yung base ay 60. So, automatic, rate at base lang ang nakikita nating given. So, meaning to say, ang nawawala ay ang percentage. So, to be able to solve for the percentage, we can use the formula P or percentage equals rate times base. So, ito po yung solution using decimal. So, alin ang gagawin nating decimal? Yung 20% times 60 equals P. Yung 20%, yung may percent sign, ay gagawin nating decimal. So, hindi natin pwedeng gamitin ang merong percent. Gagawin nating decimal. So, kapag ginawa nating decimal yan, lalagyan lang natin ng decimal point sa unahan or bibilang tayo ng dalawang places papunta sa kaliwa bago maglalagay ng decimal point. Kaya yung 20% ay magiging 0.20. Saka natin siya i-multiply sa 60 equals percentage. So, yung percentage natin is 12. Because 0.20 times 60 equals 12.00. So, P is, our percentage equals 12. Paano naman kung gagamitan natin ito ng proportion? So, pwede natin isulat sa fraction form muna yung 20%. So, sabi natin, pagka percent, ibig sabihin ay per 100. So, laging ang denominator niya ay 100. So, 20 over 100 equals. Sa kabilang side naman ay P divided by 60. So, ganyan po. Katapos yan, yung 100 times mo sa P equals, cross multiplication lang yan eh. So, 100P. Yung 20, mumultiply mo naman sa 60. Then, 100P equals, yung 60 times 20 is 1,200. Tapos, yung 100 na galing dito sa P, i-divide natin dito sa 1,200. So, P equals 12. So, yun po. Ibig sabihin, ang percentage na hinahanap natin ay 12. Narito naman isa pang halimbawa. There are 250 pupils in a school. If 20% of them are Boy Scouts, how many Boy Scouts does the school have? So, tinatanong dito yung dami ng Boy Scouts sa school. So, yung 250 pupils, yan po ay ang base, yung kabuuang bilang ng mga mag-aaral sa isang paaralan. Yung 20%, since meron siyang percent sign, that will be the rate. So, ang hinihinging Boy Scout na bahagi ng mga bilang ng mga pupils, yan ngayon ang percentage. So, isulat muna natin ang given. Ang rate, 20%. Ang base, 250. At ang percentage, yun yung nawawala. So, using decimal ulit tayo. So, ano muna yung formula? Percentage equals base times rate, ano? So, 20% times 250 equals N. So, yung 20% gagawin nating decimal. So, yung decimal ng 20% ay 0.20. I-multiply natin sa 250 equals N. So, pag minultiply natin yan, ang magiging sagot is 50. So, yung N na ating hinahanap is 50.00. So, yan, may dalawang decimal point. So, kahit tanggalin na natin yung dalawang 0. Kaya, ang pinaka-final answer niya is 50. Using proportion. So, ganun ulit. Yung 20%, gagawin natin siyang fraction.
So, ang denominator niya ay, okay, 100. 20 over 100. Laging denominator niya ay 100 pag percent. Equals n divided by 250. Ngayon, i-cross multiply natin. Yung 100, i-multiply natin kay n, 100n. Yung equals, yung 20, multiply natin sa 250 equals 5,000. So, ngayon, para na lang, para mo silang i-divide sa 100, yung both side, i-divide sa 100, kaya, n equals 500 or 5,000 divided by 100 equals 50. So, yun din. Ngayon naman, how to find the rate. Rate naman ang nawawala. Example, 45 is what percent of 75? So, automatic po kung ating titingnan dito sa ating simple problem, yung 75 dito ay base at ang 45 naman ay percentage. So, itong word na what percent, ito ngayon yung hahanapin natin. No? So, yan yung rate. P or the percentage is 45 and the rate is n%. Wala. And then the base is 75. So, n% of 75 is 45. So, how are we going to find this? So, ulitin natin. Yung n%, using fraction, yung n% magiging n over 100. Huh? And then, times 75 equals 45. Ginawa lang nating fraction yung n%. N over 100. So, ngayon, n over 100 times 75 equals 45. Pag minultiply natin ng n over 100, magiging 75n kasi mumultiply lang natin dito. And then, denominator niya ay 100 equals 45. So, ngayon, para n na lang matitira dito, ang gagawin natin, yung 45 or 75n na lang matitira sa kabilang side, yung 45, imumultiply natin dito sa 100. So, 75n, yung natira dun sa 75n over 100, equals 45 times 100. Then, 45 times 100 equals 4,500. Para n na lang siya, yung both sides ay i-divide natin sa 75. So, magiging n na lang dito, no? N equals itong 4,500, i-divide natin sa 75. So, n equals 60. Yan po. Pwede rin natin itong sagutan using proportion. Susulat natin to bilang proportion. Yung n% of 75 equals 45. Yung n over 100, magiging ganito yan. N over 100 equals 45 over 75. Kung ano yung nasa kabila ng side, itong 75 magiging denominator ng 45. Kaya 45 over 75. So, ngayon, pagkatapos natin isulat ng ganyan, pwede na natin siyang isulat in column form. N is to 100 equals 45 is to 75. So, kapag ganito naka-column form na siya into proportion, gagawin natin, multiply natin ng parehong extreme, which is n at saka 75 equals 75n. Then, multiply din natin itong dalawa as means, 45 times 100 is 4,500. So, nakuha na natin para makita natin yung n. So, 75n equals 4,500. So, para n na lang siya, n equals
4,500, i-divide natin sa 75. So, n equals 60. So, ang rate natin ay 60%. Yan ngayon ang tamang sagot using proportion. Finding the rate using proportion. Pwede rin natin itong solve using formula na rate equals percentage divided by the base. Paano po yun? N of 75 or n% of 75 equals to 45. Yung n, yan yung rate. Yung 75 or yung 45 ay yung percentage. At yung 75, yan yung base. So, sundin natin itong formula na to. So, R equals, percentage is 45 divided by the base, 75. Rate equals 0.6. So, para maging percent yan, imumove lang natin ang decimal point going to the right ng 2 beses. Sa kalalagyan ng percent sign. So, magiging R equals 60%. So, pwede pong ganyan din. Kung gusto nyo ng mabilis, gamitin niyo na lang yung formula na nagmula sa Tecan triangle. Ngayon naman, how to find base? Paano naman natin makuha yung base? Narito yung example. In Mr. Lazo's math class, 8 pupils got high scores on the test. If this is 20% of the total number of pupils in the class, how many pupils does he have in all? So, ang tinatanong dito yung in all. Pag sinabi nating in all, kabuuan na to. So, dahil kabuuan ang hinahanap, ito ngayon ang nawawala, ang base. Sapagkat sa ating definition, sa percentage base at rate, ang base ang nagre-represent ng kabuuan. So, ano ngayon itong 8 pupils? At itong 20%. Yung given na 8 pupils at 20%, yung 20% ay ang rate at ang 8 pupils yan yung percentage. Bahagi lang siya ng base. Yung in all, yan yung base. Yan ang ngayon ang ating isosolve. Yan ang nawawala. So, we are going to have 20% of n equals 8. Yan ngayon ang susolve natin. 20% of n, itong of n, yan yung whole, is equals to 8. Ito ngayon ang percentage. Ngayon po ay isolve natin. 20% of n equals 8. Using of decimal. 20% times n equals 8. So, we are going to change 20% to decimal. So, to change this, imumove lang natin yung decimal point from left, or from right, going to the left. So, 2 decimal places. So, ang mangyayari dyan, yung 20% magiging 0.20 times n equals 8. Then, next, n equals 8. Lalagay natin yung 0.20 doon sa kabila ng 8. So, since ang kanyang operation from the left is multiplication, when we transfer it to the other side, to the right, so, inverse na or opposite na ng multiplication. Magiging division. So, 8 divided by 0.20. So, 8 divided by 0.20 equals 40. So, ito na yung sagot. N equals 40. Using a proportion. Paano naman natin gagawin kung proportion ang gagamitin natin? So, ganun pa rin, 20 over 100. Yun yung fraction form ng 20%. No? Ang kanyang denominator ay 100. So, 20 over 100 equals 8 over
n. Lalagay lang natin ng n sa ilalim ng 8. Then, isulat na natin siya ng colon form. 20 is to 100 equals to 8 is to n. Then, multiply natin ang both extreme at both means. So, yung 20 times n, ito yung parehong extreme, multiply natin. Equals, multiply din natin yung parehong means. So, 8 times 100. 20 times n equals 20n equals to 8 times 100 equals to 800. So, ngayon, para maging n na lang ang matitira dito sa side na to, divide natin siya sa 20 pareho. So, pag dinivide natin itong 20n sa 20, magiging n na lang siya. Tapos, yung 800, i-divide natin sa 20. So, n equals 800 divide 20, n equals 40. So, yun. Pareho. So, mamimili lang kayo kung alin ang mas madali sa inyong gawin, kung using of decimal or using a proportion. Ganyan po ang pag-solve ng base. To get the base, so we need to do like this. So, narito pa isa pang paraan para ma-solve natin yung base, yung using formula. Yan, yung ginawa natin from second triangle. So, base equals percentage divided by the rate. So, ito yun. 20% of n equals 8. So, alam natin, yung 20%, yun yung rate dahil sa symbol na percent. And then, yung base yung n. Then, yung 8 yung percentage. So, to be able to do that, let us carry on the formula. Base equals percentage, which is 8, divided by 20%. So, yung 20% gagawin nating decimal. So, equivalent decimal niyan ay 0.20. Yan. So, 8 divided by 0.20, base is equivalent to 40. So, ganyan lang po kadali ang may formula naman. Kung susundin natin naman ay formula. So, madali po ba? Naintindihan po yung mga process sa pagsosolve ng percentage, base, and rate. So, what have you learned from this video? Una, you have learned the meaning of percent. So, it means per hundreds. Then, you know what is percentage, the rate, and the base. Pag sinabi natin percentage, this is just a part of the base, and the rate has a symbol of percent, and the base represents the whole. And then, nandun nga, na-discuss na kanina, yung ways of finding percentage, ganun din ang finding rate, ganun din ang finding base. Ganun din yung mga paano natin sasagutin yung problem involving percentage, rate, and base. Inaalam lang natin sa problem kung alin doon ang percentage, kung alin doon ang rate, or kung alin doon ang base. Inaalam din natin kung alin sa problem ang nawawala. Kung either percentage ba, kung rate ba, or base. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa panonood sa video na ito, and I hope you have learned from this video. So, kung meron man po kayong mga katanungan at clarification, please comment on the comment section below. And please like and share. Thank you very much for watching this. Keep smiling and see you again on my next video.